I'm Tin and welcome back to my channel! So for today's video is gagawa tayo ng kutsinta. Tamang-tama ito for merienda and almusal. Lalong-lalo na pag nilagyan ng kinayod ng niyog sa ibabaw. So let's start, let's cook, let's make kutsinta! Ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients and process kung paano magluto ng kutsinta. So, let's go! 1 cup all-purpose flour, 1 cup cornstarch. Ngayon, mag-a-add tayo ng mainit na tubig sa aswete. Ito yung gagamitin natin pampakulay mamaya. 1 1/2 cup of brown sugar. Ito yung aswete na nilagyan ng mainit na tubig. Tapos, ito yung liha. Ayan siya, liha. White liha. Ayan yung mga ingredients na gagamitin natin para sa kutsinta. Nilagay na natin yung cornstarch. 1 cup cornstarch. Next, 1 cup all-purpose flour. 1 1/2 cup of brown sugar. Mix very well. Add more water. Add 2 tablespoons of liha. 1 and 2. Ngayon, nilalagay na natin yung pampakulay na aswete. Nilagyan ko ng konting butter yung lalagyan para hindi dumikit yung kutsinta. So, ayun yung lalagyan. A few moments later. Thank you for watching! Sana nagustuhan niyo yung video na to. Don't forget to like, comment, share, and subscribe! See you in my next one! Bye-bye!